Yan, ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo. At nandito lang ang inyong lingkod. Kung may tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, saan man kayong Facebook, nakakapanood ng ating program, hello po sa inyong lahat. At syempre, pwede kayo doon sa CMDB call or sa personal Facebook ko, pwede kayo magtanong. Again, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline para pwede kayong magtanong. So ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. At lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Again, kung may tanong, ito yung aking text hotline, 0939-904-0717. And of course, sa mga taga Camarines Norte, sa Labo, magkakaroon kayo ng gagawing free health consultation dyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital, ngayong February 7. February 7, 9 a.m. to 12 noon. 9 a.m. to 12 noon. Opo, first come, first serve po. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, dyan naman sa Santo Domingo, Albay, magkakaroon din kayo ng free health consultation this coming February 9. Sunday po yan, 8 a.m. to 3 p.m. Makipag-coordinate lang dyan sa CMD Center in Santo Domingo. And of course, sa mga taga Legazpi, magkakaroon tayo ng free health consultation ay gagawin dito sa Legazpi City. February 15, 9 a.m. to 4 p.m. At first come, first serve din po kayo. And sa inyong lahat, magkakaroon tayo dyan mga taga-Daet and Labo. Yan, attend kayo ng gagawin na health symposium dyan sa Jusel's Garden in Daet on February 22, 9:30 a.m. Kita-kits po tayo, mga taga-Daet, yung mga malalapit na bayan dyan. Pwede kayong sumabay doon. Maganda maka-attend dito dahil tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. And of course, February 23, andyan naman ako sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Sunday po yan, 9:30 a.m. So, kita-kits po tayo. Again, sa inyong lahat, ito uli yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. And also, sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices na mababanggit natin mamaya. Okay? For the meantime, isa muna ang kwento ng kagalingan. Paano sila natulungan ng ating produkto? Kaya pakinggan po muna natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nagkita, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad taga saan?
Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Purok Tres, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. May magkaedad tayo. Yes, ma'am. Oo. Para sa beauty. Yes. Bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako na tapos talagang nagkarni na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos sa pakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magang-magana po talaga yung pa ako. Talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko. Sabi ko, just in case na ito na po ang pang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na. Bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta po ako dito, nakausap ko si sir. Sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang dugo, ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip, pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako na 225/200. Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi, yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yun. Inilagay ko po talaga. Ngayon, talagang unti-unti at pray lang po talaga every day. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na pang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko. Ngayon, wala na po. Tapos sabi ni sir, coffee na walang sugar. Tapos si ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako nung magpunta ako kay ma'am, May, June, July, August, galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karning na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay Sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay Sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung ate kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, Sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan. Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po hindi nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Yeah. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino po ang doktor. Pero pagkakita ko kay Sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako. Wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po,
may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni ma'am, ni sir, wala po nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spay ni ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi ko, ang pangalan, pangalan ni ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ang apelyido ko po yung dalaga ako, Science po, mga taga Binson. Kayo mga pinsan ko dyan sa Binsons, kung kayo man may karamdaman, lapit lang po kayo dito sa CMD at talagang di po kayo magsisisi. Oh, ginagawa mo na ba yung business? Oh, yeah, ayan di po. Sa akin po, nag-iimbita ng mga tao. Madami na din po ako nakikita na pagpunta ko yung mga imbita ko. At may business naman. May negosyo na po ako. Ayun, sa mga listeners natin, nakakatuwa, nagulat ako dahil naalala ko talaga nang magkita kami, grabe yung sugat. Sa totoo yun na parang karni na nga yung makita mo yung paa niya na tinatakpan lang ng pantalon niya. So, grabe, pero that's really how amazing is our product, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At dito, isa uling kwento ng kagalingan, paano natulungan ang taong ito? Pakinggan po natin. Dito pa rin sa Daet, Camarines Norte at nakita ulit tayo, ma'am. Pero ibang-iba na yung aura mo ngayon. Oo, kunin ko yung kwento, ma-share natin sa mga taong kailangan natin ma-inspire. Ma'am, pangalan ulit, edad, taga saan? Si Sinaida Hernandez Castillo, 76 years old, taga Talisay, Binanuan, Camarines Norte. Nung napunta ka dito sa CMD, ano ba yung problema mo? Noon po yung pag nakatayo akong matagal, lumalabas yung malaking bari ko sa mulang hita hanggang pababa. Tapos namamaga yung paa ko mula sa may bubong paakyat. At hindi makatagal ng tayo. Gusto nakaupo, nakahiga. Nang marinig ko po yung sa CMD sa radyo, yun na po, hindi na po ako nag-atubili. Pumunta na ako dito sa CMD at nakipag-usap ako. Bumili po ako ng gamot at talagang napatunayan kong maayos. Kaya nag-ano na po ako na nag-member. Pero ma'am, may iba ka pang health problems noon at may mga iniinom ka bang gamot? Ay, marami. Para saan yun? Para sa puso at saka sa high blood. Ang talagang sakit ko talaga, hypertension at saka meron akong yung ugat na pumapasok sa puso ko, merong medyo nababarahan. Kaya gumagamit ako noon ng clopidogrel, 75 mg. Tapos, Ilang taong ka nang umiinom ng mga synthetic drugs? mula po nung 2016, 71 years old ako, dalawang klase lang yon. Yung clopidogrel at saka yung losartan. Yun lang. Pero habang tumatagal, nung pagdating nung mga 73 na ata ako noon, 73, na bago napunta ko ng CMD, marami na yun, naging 6. Wow, naging aning na. Kaya kung nung marinig ko po sa CMD na talagang maganda po at marami ko ng beses na napakinggan sa radyo, hindi na ako nag-atubili. Talagang pumunta na ako sa opisina ng CMD hanggang sa naging miyembro ako. Okay, ilang buwan ka na ma'am o taon ka na bang member? 2 taon at 3 buwan ngayong December. Yan. Wala ka nang iniinom na synthetic drugs ngayon? Meron pa yung sa puso ko, hindi pwedeng hinto yun kasi sa puso yun eh. Pero ano ba yung puso mo? Umaatake pa rin? Ay wala na, hindi po ito umatake kahit noon. Isang beses lang yung tuwing tanghali. Pero lahat ng
nararamdaman ko, nawala lahat yun at gumaling talaga ako hanggang ngayon. Kaya malakas na malakas ang katawan ko. Oh, pero ito, ang dami mong binili ngayon. Ito po, Ano para ba yan? Nagbebenta po ba kayo? Ay, hindi. Ako lang gumagamit niyan lahat. Dami? Ganyan talaga Eh, ko pag good for bumili. ilang ano yan? Good for ano yan? 6 months. Wow, 6 months. Magnegosyo ka na. Ay, mahirap po yung ganun. Mahirap yung mga kapitbahay namin. Wala daw silang, maganda daw sabi nila sa akin. Talagang maganda. Subok na subok ko na. Oh. Kaya nga lang daw ang problema nila, yung pera kasi mahirap lang sila. Kaya hindi Anyway, na ako nagbibenta. Anong ma-advise sa mga makakapakinig ng kwento mo, ma'am? Sa lahat ng mga nakakapakinig ditong aking testimony, huwag na po kayo mag-atubili. Pumunta po kayo ng CMD at subukan nyo mo. Walang mawawala sa inyo. Ayun, sa mga listeners natin, so amazing ang ating mga produkto. Hello kay Ma'am Nora Napo, dyan sa Ginubatan, Albay. So, sa inyong lahat, ang ulit-ulit natin pag-invite, subukan nyo ang aming Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ulitin ko lang, free health consultation ay gagawin po dyan sa Labo, CMD Center in Labo ngayong February 7, 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve. Beside Lisaso Hospital. At sa Santo Domingo, Albay, free health consultation dyan sa CMD Center in Santo Domingo ngayong darating na February 9, 8 a.m. to 3 p.m. Yan. Dito naman sa Legazpi, free health consultation ay gagawin po ngayong February 15, 1-5, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. po. First come, first serve po tayo niyan, ha? And of course, sa mga taga-Daet, yung mga malalapit po dyan na bayan, avail your free health consultation sa CMD Center in Daet, sa Diagolinia Street, Barangay 7 in Daet, near Jusel's Garden. And of course, kita-kits tayo mga taga Camarines Norte. Iikot uli ang inyong lingkod para mag-conduct ng health symposium. Nakaschedule na tayo dyan sa Jusel's Garden in Daet, sa Diego Linya Street, Barangay 7, Daet, on February 22, 9:30 a.m. po. At the following day, February 23, Hills and Gardens sa Labo, 9:30 a.m. din. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bumili lang po kayo ng isang 30 ml HCI CMD with freelance na po yan at marami kayong matututunan. And syempre, meron tayong ibababa na promo for the day. So, sa mga taga Catbalogan, hanapin niyo po CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, CMD Center in Tacloban, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, Joanne Asaytuno, isang BHW sa Humapon, Legazpi City, sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. Si Ma'am Jocelyn Belien, bago natin na distributor sa kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Yan, dito na muna po tayo, okay? Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linya Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane,
Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Lolito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santor at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santor at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, CMD Stocky Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Putika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adovis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. First District. Ayan, sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Hello kay Batsmate, Mr. Ray Asyado. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CM Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CM Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Sa Second District of Albay, siyempre yung aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket,
atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Toy Dahak sa Purok 3 Itba nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan si Ma'am Lisel Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga in front, Anislag Church. Sadel's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Itba. Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store Center, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanamuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Ma'am Cindy Toledo, Icardo. Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. At si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. And of course, para sa inyong lahat, hindi lang po good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Kung may mga dati na kayong pwesto, o may mga sari-sari store, drugstore, o ano may mga tindahan nyo, mag-member kayo sa amin at maglagay lang kayo ng signage, CMD available, o di ba? At marami naghahanap po talaga nito. So sa inyong lahat, good health, good business, yan. Pwede rin, pag ginawa nyo seryoso yung negosyo ni Health Code, pwede nyo rin ma-avail, di ba? Maka-avail kayo ng free free travels local and international. At ang napakaganda talaga dito, yung nagkaroon kami ng chance makatulong sa napakaraming tao. Either matulungan sila, ma-restore yung health, o kaya magkaroon ng magandang hanap buhay. Oo, join our group. Wide market po tayo, okay? So kung magtatanong, ito uli yung aking text hotline, i-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, para sa inyong lahat, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa inyong sa ating mga produkto. Yan, katulad ng iba na dati pagod na sila pero ngayon salamat sa Diyos na natulungan natin yung mga tao. At tandaan po ninyo, the best doctor to yourself is you, and of course, the greatest healer, ang ating Panginoon. God is using instruments to show His love and care for men. So, doon sa mga taong natulungan ng ating produkto, mag-share din po kayo para makatulong din po kayo sa ibang mga tao nangangailangan ng ating produkto, nagnanasa na sana lagi sila healthy o ma-rejuvenate sila katulad ng napakaraming taong natulungan. Again, ako ulit si Mami Lindawi. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.